Tagalog Mama's Boy, Bonjing? Na po kami ng Senomar. Marriage license po namin yung application po. Tumawag siya. Tapos sabi niya, ayoko na ituloy ang kasal. Bakit kaysa ng ulo pasado umatras? Nung malaman niyo po na buntis, bakit bigla kayong umatras? Iwan ka, sir. Nakakatakot ka. Halimbawa, may bakbakan na. Iwan mo yung mga kasama mo. Siya si Private First Class Raymond Canlob. At sa video nating ito, pag-usapan natin ang naging issue sa kanya, kung saan ay tinawag siyang duwag na ngayon ay ating senador na si Idol Raffy Tulfo. Isang babae ang dumulog sa tanggapan ng paborito nating lahat na Raffy Tulfo in action. Sino ba naman ang hindi pa nakakapanood sa magandang show na ito, na ngayon ay senador na si Idol Raffy Tulfo, mula sa kanyang TV show na ito, ay labis ngang minahal ng publiko ang nasabing show pati na ang mismong host nito na si Senator Raffy Tulfo. Ito ay dahil sa libo-libo nitong mga natulungan laban sa iba't ibang aspeto ng pagmamalabis, pagpapahirap sa mga maralita nating mamamayan, sa mga anomalya, mga pangloloko, at bukod pa dito, ay sa pagtulong ng show at ni Idol Raffy Tulfo mismo, ay nagpapaabot pa ito ng mga tulong pinansyal sa mga dumudulog dito. Dahilan kung kaya't sino ba naman sa atin ang hindi hahangaan at sasaluduan ang mga magagandang adhikain na ito ng ating senador. July 9, 2020, dumulog sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo in action ang isang 24 anyos na babae, isang online seller, kung saan ay inireklamo nito ang kanyang fiancé na si Private First Class Raymond Canlog, 26 anyos, kasalukuyan noong miyembro ng 57th Infantry Battalion ng Philippine Army, at naka-assigned sa probinsya ng Maguindanao. Ito ay dahil umano sa biglaan itong pag-atras sa nalalapit sana nilang kasal na gaganapin sana noong January 28, 2020. Ayon sa nagreklamong babae, hindi nito matanggap na basta na lamang umayaw sa gaganaping kasalan si PFC Canlog, kung saan ay nakahanda na umano ang lahat ng dokumento, mga susuotin, singsing, simbahan, at ang lahat ng kakailanganin para sa isang kasalan. Ayon pa nga sa nasabing show ay inis-ikaso itong lahat ng nagreklamong babae, kung saan ay ito pa umano ang mismong gumastos para sa paghahanda sa kanilang kasalan. Sa nasabing show, ay gaya ng nakagawian ay hinayaan ni Senator Raffy Tulfo na mag-usap ang dalawa upang ihayag ang dahilan ng parehong panig patungkol sa isyo ng pagbabackout ni PFC Canlog sa kanilang kasal, at mula nga dito ay siniwalat ng babae na maayos pa umano ang kanilang relasyon noong Nobyembre taong 2020. Sa katunayan ay dalawa pa umano silang naglakad ng mga dokumento at senomar para sa plano ng mga ito sa kanilang kasal. Nabanggit din ng babae na naipaalam na nito kay PFC Canlog ang tungkol sa pagdadalang tao nito, na nuoy tinanggap naman umano ni PFC Canlog, ngunit sa show ni Senator Raffy Tulfo, ay pinabulaanan niya ito at sinabing, hiniling nito sa babae na magpa-check up at ipakita sa kanya ang resulta upang malaman kung ito nga ay tunay na nagdadalang tao, ngunit ayon nga kay PFC Canlog, ay wala itong may pakitang katibayan na ito nga ay nagdadalang tao. Sa nasabing show ay pinaratangan ng ama ni PFC Canlog ang pagkakaroon ng babae ng ibang lalaki, dahilan kung kaya't hindi rin sang-ayon ang mga magulang ni PFC Canlog na ikasal ang anak nito sa babae, dahil sa isyu ng pangangalo niya nito. Hinayag din sa ere ni PFC Canlog na hindi na umano maganda ang takbo ng relasyon ng dalawa, kung saan ay palagi na umanong nag-aaway ang mga ito, at isa din umano sa hindi nagustuhan ni PFC Canlog ay ang pagnanais umano ng babae na kunin ang ATM nito kung saan pumapasok ang sahod nito sa kanyang pagsusundalo. Mariin naman itong pinabulaan ang lahat ng babae at sinabing gumagawa na lamang ng kwento ang panig nila PFC Canlog. Sa gitna ng alitan ng dalawang panig ay pumagitna na si Senator Raffy, dahilan kung kaya't nakapagbitaw ito ng mga maanghang na pahayag laban kay PFC Canlog. Ako sir, ito ako muna magsalita, makinig ka. Duwag ka sir, nakakatakot, baka pagdating sa enkwentro, baka tumakbo ka. Kawawa na may makasama mo, iiwan mo dahil duwag ka. Siguro habang nagbabarila, tatakbo ka, sabay siguro sigaw mo. Mama, nandito ng kalaban. Nakatalokbong ka at nagdadasal, tinatawag mo mama mo. Hindi ka bagay maging sundalo, nakakatakot ka. Samantala, inalmahan naman ng ilang mga netizens at ng mga kahanay sa larangan ni PFC Raymond Canlog ang mga binitawang salita ni Senator Raffy Tulfo, kaugnay sa pagtawag nitong duwag kay PFC Canlog na aktibo noon sa kanyang serbisyo. Hindi siguro natin tawagin duwag ating mga sundalo na nasa serbisyo. Bigyan natin respeto being nasa active service, naninilibihan sila sa ating bayan. Huwag po natin tawagin duwag sila. Hindi rin ako agree sabihan na duwag ang sundalo dito sa kanyang personal decision. Hindi na itinuloy ang kanyang kasal dahil sa kanyang mga personal na rason.
Iba kasi yung professional dealings ng sundalo, kanyang ginagampanan ng mga tungkol, kanilang selfless service at inanbayan. Hindi po duwag ang tawag doon. Dalawang linggo matapos na umere at umingay sa telebisyon, ang istoryang ito ni PFC Canlog ay muli na naman itong pinag-usapan. Ngunit sa panahong iyon, ay dahil na ito sa kabayanihang walang pag-aalinlangan nitong ginawa para sa kanyang grupo. July 29, 2020, bandang alas 4:30 noon ng madaling araw, nagkaroon ng bakbakan sa pagitan ng 57th Infantry Battalion na kinabibilangan ni PFC Raymond Canlog, at ng grupo ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF Karaylan Faction, sa boundary ng Dato Salibo at Sheriff Saidona Mustafa, sa probinsya ng Maguindanao. Nagkaroon ng palitan ng putok ang dalawang grupo. Ngunit dahil sa kasukalan ng lugar at sa hindi ganoong pamilyar ang grupo nila PFC Canlog sa lugar, ay napalibutan ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng mga minuto ay walang tigil ang putukan sa iba't ibang direksyon. Bagay na ikinadehado ng grupo ni PFC Canlog, dahil dito ay nagdesisyon ang kanilang officer na mag-retrograde na, o umatras na sa laban, dahil batid na ng kanilang officer na hindi na nila kakayanin pa ang napakaraming nakapalibot sa kanila noon na kalaban. Sa kabila nito ay nahihirapan silang itigil ang pagganting putok, dahil kung sabay-sabay sila umanong aatras ay malulapig lamang sila ng katunggaling grupo. Dito na umano nagpresinte si PFC Raymond Canlog, na siyang magsasagawa ng cover-up fire, upang hindi makasunod ang kalabang grupo, sa papaalis na grupo nila PFC Canlog. Walang pag-aatubili nitong inalay ang kanyang sariling buhay kasama ang isa pa nitong kasamahan na si PFC Jovet S. Sarno, sa paghaharang ng mga ito upang maprotektahan ang grupo ng mga ito sa kanilang paglikas. Sa pagputok nga ng araw noong July 29, 2020, ay mga labi na nga lamang nila PFC Raymond Canlog at PFC Jovet S. Sarno ang kanilang na-recover. Samantala, nakarating sa kaalaman ni Senator Rafi Tulfo ang naging pag-aalay ng sarili ni PFC Ronald Canlog at ni PFC Jovet Sarno. Binigyang pugay ito ng senador sa kanyang programa, at tinawag ang mga ito bilang isang bayani para sa kagitingan ng mga ito, ngunit nanindigan pa rin ito sa kabila ng mga pambabatikos dito, na mali pa rin ang ginawa nito na basta na lamang sa pag-iwan nito sa ere at pagwasak sa puso ng kanyang fiancé. Ikaw, ano ang iyong palagay? Kaduwagan nga ba ang pagtalikod ni PFC Raymond Canlog sa kasal nito? At ano ang iyong masasabi sa ipinakita nitong katapangan sa pagtaya nito ng kanyang sarili para tuparin ang sinumpaan nitong pangako na ibuwis ang sarili para sa bayan? Ikaw na ang humusga.